ngayon kakain tayo ng pastil Street food. street food. So, meron kaming pastil, kwek-kwek, at saka, pastil din. Para siyang empanada yung shape, pero ang laman niya is bihon. So, meron kaming noodles. Hindi yun mawawala sa amin, saka meron kaming suka. So, ayan, mag-eat na tayo. Urong tayo dun. Lapit pa tayo. Okay, so, magkakain na tayo. Ikaw, ano yung Ano yung the best sa'yo? Ito, or ito? sa akin ito. Okay, ito. First ko to is ang noodle. Meron din kaming dessert. Charot. Shock ka, no? Okay yung lasam anghang yung sauce niya. Maanghang. No? Next ko naman i-try ang kwek-kwek. Try natin siya. So, huwag mo i-delete ang medyo. So, try natin ito. Wait lang. Itong pastil, makikita lang to sa Zamboanga. Wala ganyan sa ibang. Ito yung best seller dito. Try natin. Kamayin na natin. Kamayin natin. 3, 2, 1, go. Gusto ko siyang i-add ng bihon sa loob. Dagdagin natin. Oh my goodness. Sarap. So, i-add ko yung bihon sa loob. Sobra. Ba't ko yung daw? Kainin ko na yung kwek kasi malambot na. Masarap talaga siya. Mas masarap pa kumain ng street food kasi sa mga mamahalin. Okay pa sa akin yung Jollibee. Sa mga restaurant. Kasi dito, mas makakatipid ka pa, masarap. Ito na eh, mukhang hindi ka mabubusog.
guys. Nasa dulo. Medyo. Buwa. Sorry guys, bumili pa. So, kain na tayo. Fishball. Here. Ay, see. Dali! So, marami bumili. Malapit ka na maubos, guys. Para sa akin, meron pa. Kuto kasi crunchy. Isa pa crabs. Dua? Try na natin yung suka. Yung suka kasi hindi yung makikita nila sa tindahan. Umada to puting suka. Ay, sorry. Iba to siya. Ito yung color niya. Next vlog natin. Try yung Filipino snack. Pera ko. Okay, tatay natin yung suka. Suka kasi maanghang ah. Kuha mo na ako tubig guys. Hindi ko parang kamabaw ko na magkabagaw. Say hi. Sa akin yung pink. Okay, mine is blue because that's my favorite color. Sorry guys. So, para ubos na yan sa akin, sa kanya naman hindi pa. Daming sauce. Ano na tayo? Snacks, pero magpara siyang parang skip or switch. Pag natalo ka, makuha mo bato lang. Madaya. Nakakain ako na siya. May lang ka. Sarap. Hindi ako makasalita. Talagang, ang bilis mo. Papasalamat lang ako eh. Number pa hiningi mo ah. Ay, hindi mo. Outdoor na tayo. Kita. Ang nakakain ako ng bawang. Ano? Eating stone. Oo. Saan ito ang tinutusok ko? Sakit yan. Malaki. Malaki na kaya ako ganito. Mas malaki pa akin. Pero yung sa akin ganito yun may pa-star-star. So guys, yung next video natin ay Huwag mo sa sinabi.
Joke lang. So, ayun. Thank sa panonood ninyo. Or Thank you thanks sa for panonood ninyo watching. guys and thanks for watching. Don't forget to subscribe, like, and share, and comment down below. see you later guys. Sige lang, Bye. Bye.